Hindi. Bakit po? Wala na kaming tubo pag ganun. Masyado ng mahal. Oh, Bakit? kasi para na rin matigil yung yung paninigilyo ng iba. Tsaka syempre kapag tumaas yung presyo, konti na lang yung makaka-afford na bumili. So kapag konti na yung afford, mababawasan din yung paninigilyo ng iba para rin sa health na rin ng iba. Hindi pwede dahil mahirapan tuloy mga tao pag gano'n. Tatasan mo pa. O wala ka nang kulang sa budget. Tatasan ba yung sigarilyo sa alak? Siguro okay na rin yun para at least yung mga malimit manigarilyo mabawasan din. Kasi di ba pagka tinasan yung buwis, tataas din yung presyo ng sigarilyo. So maraming mga smoker na medyo mababawasan kasi magmamahal din sila. Ako kasi Mark, naging mainit ang diskusyunan habang break kaya tatawag ako ng dalawang estudyante. Unahin natin si Katrina May Adonis, Katrina, tapos si Shamira Mojica. Meron silang mga katanungan na maghalos magkapareho din para sa ating mga kasama sa DOH. Good afternoon po. Yung question ko po is, hindi po ba pwedeng ipagbawal na lang po ng government yung paninigarilyo since yung taxes naman po na makukuha sa pagbibenta ng cigarette is mapupunta lang din po sa hospitals po para ipagamot yung mga may sakit na galing po sa cigarette. Okay. Kasama na rin kay Shamira. Kasi po, di ba, yung mga convenience stores, hindi talaga sila nagbebenta ng mga sigarilyo sa mga minors. Pero yung mga nasa legal age naman, sila yung nagdi-distribute sa mga minors na kagaya ng mga maliliit na tindahan. So, paano po masastop yung pagbebenta ng mga maliliit na tindahan sa mga minors? Okay. Let me answer the first one. Napakaganda yung tanong mo. If I had my way, ibaban ko yan if I had my way. Ako tatanungin mo. Because, kaya lang, law of supply and demand siya eh. So may addiction ka pa rin. So, ang ginagawa natin dito, mag-impose ka ng higher taxes para sa ganun, hindi talaga manigarilyo yung disadvantaged sector, the young and the poor. In other countries na like Singapore, Thailand, ang nangyari dyan, tinaas nila ang tax rates nila. Alright? Tinaas din ang revenue ng gobyerno. That's why yung senator from Thailand nandito isang araw or 1 week ago. Kaya umunlad doon Thailand na iwanan ng Pilipinas because ang nakuha nilang mga tax revenue, ginawa nila na infrastructure. At hindi nalugi daw yung mga may-ari ng manufacturers. In fact, yumaman pa. Kasi addict yung mga taong yan eh. Gagamit pa rin yan. So therefore, may market ka daw sa BMW, may market ka sa Mercedes. Kasi yung mga may kaya pa rin bumili niyan. At the same time, yung alcohol at saka tobacco consumption, bumaba pa rin. So what we're saying right now, win-win talagang situation yan. Kung itataas yan, kikita ang gobyerno, kikita rin ang manufacturers, kasi may merkado yan. That's why in the Philippines, may merkado ka dyan eh. At ang alcohol mo, bababa pa. So ang gastos ng gobyerno, mababawasan pa at magiging productive pa ang ating economic workforce. Okay, dagdag, doon naman sa pagbenta ng sigarilyo. Ang Department of Health nag-a-advocate sa mga local government units kasi wala kaming police power, no? Hindi kami sa tindahan o ano. Pero kung idadaan namin sa mga local government units ang pag-implementa ng batas, yun ang ine-enforce namin sa kanila. We enjoin them sa pagpapatupad ng mga pinagbabawal ng batas. Nabanggit kanina, Kathy, yung revenue pa rin. Merong nabanggit si Congressman Ortega na he wants it to escalate over several years. Gusto ko itanong kay Secretary Liu, anong tingin nyo dito? Is this workable? Na parang give the farmers some time to adapt to the changes na hindi biglang taas ka agad na para drastic yung reduction. I-increase nyo over so many years para meron period to adapt. Yes, it's a valid thought to
pursue. But even if the initial proposal of government was to be put into effect, the demand will not evaporate. It will continue. And so the farm output to supply this leaf will continue. So in the meantime, knowing that the public policy is to try to have a more healthy population, then we can bring in the other factors mentioned by Congressman Ortega of the agriculture sector, opening up options to the farmers. So you have a gradual adjustment. It's not going to be dramatic. Nabanggit kanina ni Dr. Liachon yung sa ibang bansa, katulad ng Singapore, Thailand. Yung Thailand nga, may litrato pa no, ng mga talagang health risks sa paninigarilyo. Tanungin ko lang, compared to these countries, sa US, I think mga $5 per pack po ang bentahan. Ano po ba yung, nalalayo po ba talaga sa ngayon yung Pilipinas? At kung magkakaroon po nitong sin tax law, ay lalapit po ba tayo sa mga ganong presyo? Alam mo, hindi pa rin eh. Ang isang pack sa Singapore, almost 400 pesos sa atin. Sa Thailand, 120. Tayo, 30 pesos. Pero kaya, doon sa pag-aaral na ginawa ni Dr. Dan sa Lancet, yung Brunei at saka Singapore, sila yung mga countries na mababa ang sakit doon sa lifestyle diseases. Yung low to middle income countries, particularly Philippines, sila yung sandamakmak ang namamatay sa lifestyle diseases. So, ibig sabihin, yung first world countries na may governance system, inayos na nila. So, ang dapat intindihin ng mga leaders natin na magde-decide na itong sin tax bill is an environmental measure to treat a societal disease. This is not a disease of individuals. This is a disease of society na dapat systemic. Lahat tayo biktima nito right now. Pero nga nabanggit ni Cathy kanina, in fact, ito iniwan ko question before our first gap, pero hindi ko na nabalikan si Dr. Maricar. Dok, kung nagmahal siya, halimbawa, I smoke 10 or a pack a day ngayon. Nagmahal siya, so nagiging 10 sticks a day na lamang ako. Will that even have any parang impact doon sa aking health? O ganun pa rin, walang epekto yun? Hindi ba, mas tatagal ba bago ka magkaroon ng heart disease? O baka pareho din, wala din health benefit. Unang-una, no, pag binaba mo lang yung number ng consumption mo, yung nagsisigarilyo ka pa rin, pero binaba mo, no? From one pack kalahati, no? Kalahating pakete, nandoon pa rin yung risk mo. Kasi you continue to, to smoke cigarette, Ang maganda sana kung makakahinto ka. At lalong-lalo na kung makakahinto ka ng mas maaga. Yung bata ka pa lang at wala ka pang sakit. Kasi doon, magkakaroon ka ng mga 30% reduction ng risk mo. And then eventually, pagdating ng mga 10 taon, marami dyan yung mga atake sa puso, ay kaparehas na ng isang taong hindi nagsigarilyo yung risk ng pagkakaroon mo ng atake sa puso. So in short, kung nilimitahan mo lang yung paninigarilyo mo, you will continue to suffer the same thing. Pero kung mahinto, doon ka magkakaroon ng malaking benepisyo. Naku, so dapat mas mahalan pa talaga, Cathy. Dahil kung increase lang ng konti, baka hindi magtumigil. May sagot dyan si Congressman Ortega. Gusto ko lang ipaalam sa lahat na we're talking of Singapore here. Singapore can price their cigarettes sky high. They do not grow tobacco. They do not have tobacco farmers. They do not have, it will not, walang epekto sa kanila. Kaya bumili ka ng sigarilyo, trading lang sila. Ang Singapore, trading lang. Etong ang abrupt escalation of excise taxes on the lower brand of tobacco that we manufacture in the Philippines, it looks like we are favoring the imported cigarette. Yung imported cigarette na walang empleyadong Pilipino, na walang binibiling local Virginia tobacco, na walang binibiling local barley tobacco. Over and above yung local na sa atin. Okay, ano kayang interpretasyon ng BIR doon? Ganun po ba ang interpretasyon ninyo, ma'am? Dahil siyempre, ang iniisip ni Congressman, yung mga mabababang mga pulubing mga farmers. Pwede naman nilang i-export yung, alam mo, yung tinatanim ng mga tobacco farmers natin, pwede nilang i-export sa, so kikita pa rin sila kung sakaling hindi mabenta rito. Okay. Ano po?
Nako, talagang we wish everyone well sa Senado dahil doon po tuloy ang diskusyon dahil it already passed the House. So it's now in the hands of our senators kung ipapasa nila itong panukalang batas na ito, kung talagang ganap na magiging batas itong bill na ito. At Mark, nais ko lang ipabatid na meron po tayong replay sa Sabado po, 9:15. Matapos po ang Lotodrome, mapapanood nyo po ng kabuuan itong aming naging talakayan ngayong hapon. Sayang, no, kulang pa rin yung panahon para ito yung diskusyon natin sa RH bill, no? Talagang maraming aspeto ang dapat ikonsidera, maraming views ang dapat pakinggan. Hinga natin ang kanilang final words itong ating mga panauhin. Unahin natin si Mr. Perry Kimbo, isang negosyante at bar owner na isa sa mga magiging apektado rin. Sabi niya, hindi daw, pero nitong maipapasang batas kung sakasakali. Perry, last message sa ating mga manonood. Actually, just regarding this bill, it's good for the country, right? It's good for the people in the sense that we'll have healthcare coming from this. Okay, the ones that really affected are the big manufacturers. So, I mean, I don't know why we're thinking about it. It's good, you know. They say it's gonna stop. I won't believe it. I think people will still smoke. People will still drink, but the people that will be paying for it are the ones that are drinking and smoking. So just like when you ride the highway, the Skyway ka, you have to pay, diba? So you have to pay taxes to consume these products. And in the end, since you paid, what's going to happen is there's going to be a healthcare system that's going to come out of it that's going to be for everybody, and that's a good thing. Thank you. Thank you, Perry. Let's hear from Sir Ernest Leung, former secretary, for his final message for all of us. Well, to you young people, it is best to make a decision not to smoke. If you need an incentive to discourage you from that by making it beyond your means, the tax will do that. And we will have a healthier population in the future. Thank you. Maraming salamat po, Secretary Leong. Samantala, hingan din natin ang kanyang huling pahayag. Itong si Dr. Maricar Limpin ng Philippine College of Physicians. Yes, kami po ay talagang sumusuporta dito sa sin tax, lalong-lalo na po ngayon doon sa Senado, sa Senate Bill 3249 ni Senator Miriam Defensor Santiago. Ito po ay makakabuti para sa buong mamamayang Pilipino para mapigilan na natin ang dami ng mga nagsisigarilyo at ang mga sakit dulot ng paninigarilyo. Ito po ay laban ng Pilipino, laban po sa mga kumpanya ng tabako. Huwag ho nating hayaan na patuloy na mag-suffer ang mga mamamayang Pilipino, magkaroon ng sakit, mamatay dahil sa paninigarilyo at sa alcohol. Samantalang ang mga kumpanya naman ng tabako at ang kumpanya ng alcohol ay patuloy na kumikita ng limpak-limpak na salapi. So, kailangan bigyan natin ng boses, lumaban tayo para sa mamamayang Pilipino. Yun lang po. Mula naman po sa Philippine College of Physicians, Dr. Anthony Liatson. Okay, maraming salamat. Ang tingin ko, this is the moment na dapat ang civil society should step up. 25 years ago, nandun tayo sa EDSA Revolution. Ang nakita ko lang, may compassion fatigue and social apathy na. And this is the time that civil society, particularly the young, should actually step up using the social media. And second ko rin, this is the moment for the senators to leave a lasting legacy na makapaggawa tayo ng batas na talagang ukol para sa mahirap at saka sa mga kabataan. And lastly, ang worst being doctor in the hospital right now, lalo na sa Philippine General Hospital, is to see your patients na may sakit at mahirap at bata. Ang aking palagay ay dapat isipin natin ng health is wealth na sinasabi ni Benjamin Franklin. Ang kalusugan ay kayamanan at ang kalusugan ng bayan ay yaman ng ating bansa. Maraming salamat po, Dr. Liatson. Samantala, mula sa BIR, hingan din natin ng pahayag si Mr. Conrado Item. Sa amin, in a tax enforcement view naman po, we hope na ma-push ito dahil may mga certain defects doon sa current o dating law na in-address ngayon dito sa bagong bill na to, na sana ay magpatuloy po ito hanggang ma-retain ka sa Senate. Thank you. Mula sa BIR pa rin, Ma'am Magdalena Ancheta. Sa amin po,
ito lang ang nakikita namin pinaka-epektibong paraan, yung pagtaas ng tax para matugunan natin ang problemang to. So sana suportahan po natin ang sin tax bill po. Okay, at mula naman sa Department of Health, Mr. Anthony Roda. Paikot-ikot pa ng debate na nangyayari ngayon. Ang sin tax bill po ay health bill sa aming pakiwari. Ito po ay makakatulong na mag-enroll ng poorest of the poor families sa PhilHealth. Makakatulong din ito sa pag-enhance ng mga health facilities at services at mga public health programs para sa mahihirap at para sa buong bayan. At bago natin hingan ng kanyang final words si Congressman Ortega, gusto kong pasalamatan ang ating mga kasama galing sa CEU. Magandang hapon at maraming salamat sa inyong pagdalo. At pasalamatan po natin si Dr. Teresita Carey at si Mr. Ricky Rosales ang nagbigay pahintulot sa kanilang dumalo sa ating forum ngayong hapon. At syempre, Congressman Victor F. Ortega from the 1st District of La Union, sir, for your final message. My final message to all the youth of the land, especially the CEU, mga neighbors ko 50 years ago. Eto ang last words ko ninyo. Do not smoke. Do not start smoking. That is the best. But aside from refraining from smoking tobacco, you refrain from inhaling the more intoxicating smoke that comes from the motor vehicles. For that matter, let me tell you, I have now readied a bill where I am putting an additional tax to all motor vehicles in the country starting next year. Hopefully it will pass, to raise more revenue. And I will state in my bill that 1/2 of it will go to the Universal Health Program and 1/2 of it will go to the Disaster Fund Management Fund, so that ang usok kasi ng mga auto mas grabe pa sa sigarilyo. 1,000 times more poisonous. Isang ganun mo lang doon, para ka nang nagsigarilyo ng 20 years. Ganun kasama, ganun kabagsik, ganun katoxic. Kaya ingat kayo. Never stay and inhale behind a motor vehicle. Iwasan ninyo yon. That way, you will be safer. I hope good luck to all of you. I hope that the Department of Health and the Bureau of Internal Revenue will give me the same support, considering that I will be raising more revenue for the BIR and more funding for the Universal Health Program. Okay. Thank you. Salamat po sa lahat na nakikinig. Mark, Gio, magkakaiba man po ang kanilang pananaw tungkol sa ilan sa mga probisyon nitong sin tax bill. Kaisa po ang ating mga panauhin ngayong hapon na kung maipapasa at maisa sa batas ay malaki ang maitutulong nitong sin tax bill na mapigilan ang kabataan sa pagkakalulong sa mga bisyong paninigarilyo at pag-inom ng alak. Ngunit sa huli, nasa inyo rin po, nasa inyo pa rin ang desisyon kung paano pangangalagaan ang inyong mga sarili. Muli, ako po, si Cathy San Gabriel. Alam niyo, sa datos namin sa National Youth Commission, 2 sa bawat 5 kabataan, age 13 to 15, ay nanigarilyo na po. Ano pong sinasabi nito? Panahon na po para pag-isipan natin ang alternatibong solusyon. At kayo po ay kasama dito. Ako po si Gio Tingson. Maraming salamat sa ating mga kababayan nanood sa hapong ito. Narinig po natin ang benepisyo ng sin tax bill. Ito na po yung pagtataas ng buwis para po magkaroon ng pondo ang ating gobyerno pangtusto sa ating mga health facilities. Nariyan na po yung pag-discourage sa ating mga kababayan na bumili ng sigarilyo at alak para mas gumanda ang kanilang kalusugan. Kaya lang, narinig din po natin kay Congressman Ortega at sa iba pang tutol dito na kailangan balansin din natin yung interest ng mga tobacco farmers at yung mga nagbebenta din ng tabako ng sigarilyo
na marahil maapektuhan sa bill na ito. Kaya sa pagpapatuloy po ng deliberasyon sa Senado, atin po silang ipagdasal at sana po mahimay nila ng mabuti, makonsider nila ang lahat ng dapat na aspeto. Napakaganda po nung sinabi ni Congressman Ortega, itataas niya yung buwis ng sasakyan dahil ito daw po ay nakalalason sa atin. Kung ako po sa inyo, may pera na kayo, bumili na po kayo ng sasakyan ngayon bago pa po tumaas ang buwis sa sasakyan. Nag-enjoy po kami sa diskusyon natin sa araw na ito at sana kayo din po at marami din po kayo natutunan. Hanggang sa muli, ako po si Atty. Mark Estrades, patuloy po ninyo kaming sundan tuwing Biyernes para sa makabuluhang programa dito sa telebisyon ng Bayan. At napanood nyo po ngayong hapon ang Syntax Bill, a PTV Special Forum.